Hello everyone, welcome back to my channel, Albertus Vlog. Shout out muna tayo sa South Palms Resort. Thank you South Palms for the sponsor. 2024, welcome back to my channel, Albertus Vlog. Good day sa lahat. Nandito yung Nandito ako sa entrance ng South Palms Resort. Tunghayaan natin sa South Palms. Magro-room tour tayo mga ka-tours. At saka nandito na ako sa FO, patungo sa FO mga ka-tours kasama ang pamilya ko. Nandito na tayo mga ka-tours, hintay-hintay lang, tingin-tingin lang dyan mga ka-tours. Isa rin ang South Palms sa tinagurian na stress-free at pain reliever na resorts mga ka-tours kasi nandito rin ang magagandang mga halaman, mga bulaklak mga ka-tours. Matatunghayan nyo na maraming niyog dito sa South Palms mga ka-tours, kaya dito na tayo sa FO. Gwapo-gwapo lang tayo dito mga ka-tours, kaya kasi maraming magaganda rin. Okay mga ka-tours, nag-check-in na kami kasi nakatanggap ng free voucher ang aking my loves mga ka-tours, kaya dito na tayo. Christmas patungo mga ka-tours, kaya inabil na namin ito kasi bawal talaga ang pag-busy na time mga ka-tours. Busy na to mga ka-tours, kaya lang nakahabol rin kami sa free voucher na to, one night lang mga ka-tours. So shout out ako kay sir. Dito na tayo mga ka-tours sa labas ng FO, kaya patungo na kami sa aming punta na kami sa room mga ka-tours. Mga malayo-layo rin mga ka-tours, naglalakad kami. Dito rin yung kaibigan ko na si Archan. Shout out dyan sa Archan. Okay, shout out rin ako kay ma'am sa FO rin siya mga ka-tours. Kaya stress-free rin dito mga ka-tours kasi maganda talaga ang tanawin, maganda ang halaman, at saka yung paligid niya mga ka-tours is ang ganda-ganda mga ka-tours. Kaya yung mga hangin na malalanghap natin dito mga ka-tours is pure healthy talaga mga ka-tours. Kaya nandito na tayo mga ka-tours, magro-room tour na tayo, tunghayan nyo. Thank you for locking in Bohol Adventures. Ito mga ka-tours, kaya mga ka-tours, hinay-hinay lang tayo mga ka-tours. Bisaya, hinay-hinay, dahan-dahan lang mga ka-tours. Kaya saludo tayo dito mga ka-tours. Ito na, ding. Ito mga ka-tours, ito yung room natin mga ka-tours. Kung mag-check-in ka nito mga ka-tours is 6,000 to 7,000 ata per night nito mga ka-tours. Free breakfast mga ka-tours. Kaya dito na, para na akong may bagong bahay mga ka-tours. Gusto ko nang hindi na tayo uuwi sa bahay natin. Ito na mga ka-tours, ginawa talagang sulit namin tong mga araw na ito mga ka-tours, kasi ngayon lang ako nakakaramdam ng ganito mga ka-tours, na ang ganda ng higaan, ang ganda ng ambience. Kaya mga ka-tours, pagod sa trabaho, pagod sa mga gawain mga ka-tours, kaya sinulit ko talaga mga ka-tours. Naliligo ako dito sa swimming pool. Meron silang swimming pool mga ka-tours. Meron siyang jacuzzi, kaya ang ganda ng swimming pool mga ka-tours.
Matatunghayan din natin dito sa gabi mga kators. Pwede kang mag-order sa bar. Pwede kang mag-walk-in dito. Kaya mga kators, dito tayo shout out kay Kunel Pantinos. Here, I'm with you, ah. Hi guys, Shout out. shout out to our vlogger for today, Sir Albert Paundro, pinakagwapo sa South Farm, Northern and Sa South Palms Resort. God bless. Oh, si Arjan. Si Arjan, nag-ano pa siya sa akin mga kators. Kaya, salamat Arjan sa imong good comments sa mga taga-service mga kators. Okay, daghan nilang buko mga kators, oh. Good for fiber ang buko. Okay, na private dinner din sa South Palms mga kators. Gusto mong private dinner, ari na mo sa South Palms Resort. Inquire lang mo mga kators na sila ay Facebook feeds. Okay, mga kators. Kini mga kators, akong pagduong diri mga kators is kanang kanunay na ko makadung diri mga kators kay diri mga work. Pero pag duong na ko sa room mga kators, dito ko na bighani kog kalit bagay. Ingani ni siya mga kators, kung baguhan ka mura kag gikan bitaw kas bukid na ni dong syudad mga kators, ingana na siya mga kators. So ngana na siya mga kators. Oh, okay, drama pagduha mga kators. Oh, mura mo room in kono sila nga murag video mga kators ba. Mura kuno artista kuno mga kators. Lipay kay niya kung anak ron mga kators. Oh. So magtagalog na po kators kay para makaintindi ang mga Tagalog dito mga kators. Okay, papasok na tayo sa room. Okay mga kators, nagagalit yung anak ko mga kators kasi sinira ko daw yung have fun na ano niya. Okay, tingin-tingin lang kayo dyan mga kators. Meron silang TV. Merong okay mga kators. Merong ano dyan mga kators, mga gandang kumot, unan. Sikang ginaw-ginaw dito mga kators, kaya ang sarap matulog. Yan mga kators. Tingnan nyo mga kators. Okay, lumabas na naman ako kators. Nag-video naman tayo. Okay. Nahirapan ako dito mga kators kasi hindi ko alam kung paano gamitin yung keycard. Shout out muna tayo kay sa Nordgen. Mga Nordgen taga Bilas diha o sa taga Tawala. Shout out diha mga kators. Shout out po ka sa amigo nga si Arjan Tapaga. Kung kasmit sa TikTok o may babayap. Sir, babayap. Thank you for my products sa Herbalife mga kators. Mag-Herbalife mga kators. O si Mag-Herbalife mo shout para out din tayo maayos sa sa- thank you aking kaibigan na si Art. mabuhay kitang tanan. Salamat. Mga kators.